patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurubana, dili ko ganahan ako mutupad. Kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong bundag mga kababayan! Hapa! Sayaw mga skoy, Habang sumasayaw ka, let's go! mga skoy, Habang nagtatrabaho ka, let's go! skoy. Habang naglalakad ka, let's do this! Ako po, si Senator Sap! Bongga! Mayong buntag mga kababayan, nag-welcome nato para mas magiging bongga ang atong buntag. Nandito na ang pinakamamahal nating Purok Leader din sa Purok 93.9 IFM Manila. Yeah! Eto na ang pinag-uusapang rap duo sa balat ng radyo. Yeah! Agoy, kagilok. Agoy, kalami. Agoy, ishoot diri o. Kimahal ko ikaw, tinakos sa kinilog, ipadadaan ko ikaw. Ug sulat, imong gilabay, abin na kong magpakamatay, susinday, susudong, isumbong raman di ay. Break it down, yo. Pangulong Dagong, para saan ang rap mo? Yo, what's up? Ano, what's up? Manghilamos ka, what's up? By the way, sa lahat ng mga konduktor na nakikinig sa atin ngayon, itong rap na ito ay para sa mga konduktor. Hala, oy. Tapos naman ang driver. So sa konduktor pa ito, let's do this. Right, let's go! Yo, ito na ang rap ni Pangulo. Makinig na kayo. 1, 2, 1, 2. Bye, ani-ana. Mga konduktor maningil na. Malalim ang kanilang bulsa. What? Pwedeng gawing alkansya. Really? Konduktor, napakaswerte kahit saan ito'y bumabiyahe. Kung jowain ito ng babae, libre na kanyang pasahe. Konduktor, mas pabor sa driver. Ang kaharap, siksing passenger. Yun lang. Pagdating sa stopover, silang dalawa ay naging laber. Break it down. Agoroy! Mayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. To you, Bong, mayong May buntag po diha sa imo. buntag kanimo, naimbag na bigat kada kayo, maupay na aga sa inyo mga wari-waray. Tapos maray na aga sa inyo ng gabos. Maadjong udto kaninjong tanan ninja ray mo patay ninjo. Hala ka, eh. Hadlock ba na? And of course, Baka makalimutan. maayong udto sa aking mga Kalimutan mo na yan? ayokong kalimutan Hindi, to. I miss you all. Kalimutan mo na yan. Babae lang naman yan. Bong, Problema sa lalaki ay sige lang ganyan. Bong, tapos man ang rap, Bong. Wala po ka ka-move on, Bong. Hindi, gusto ko yung i-rap din. Sasagot ka sa akin ng asa. I-shoot diri, oh. Di ko.
Lagyan mo ng lapatan mo ng music saglit mo. Para gusto kong i-shoot diri, oh. Di, lagi ko. Asa? Ngano? Magbuot ka? Guwapo ka? Anyway, let's proceed sa mga gustong magsumbong. Alright, let's do this! Unang sumbong mula sa 0939-7062816. Good morning, Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga. Isumbong ko lang yung laging tumatambay sa harap ng podium ko na babae. Bakit? Lagi kasing bumabakat yung ano niya at wala siyang pakialam kahit nakaharap siya sa akin habang naglalaro naman ako ng ML. Pangulong Dagong? Alam mo, brother, sino bang naglaro ng ML? Wala ring pangalan. Habang yung babae ang naglalaro Hindi. ng ML. Yung lalaki siguro itong naglalaro dito habang may kaharap siyang babae. Doon sa podium niya, bumabakat daw kasi yung ano ng babae. Masasabi mo dyan, hindi na niya nilagyan ng pangalan kasi baka kasi ayaw niyang... Hindi naman sa pang-ano. Pero kung may bumakat, ay malamang hindi babae yan. Ano pala yun? Si Felix yun. Felix. Bakat. Next. Magandang umaga, Senator sa Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang yung alaga ko. Ang alaga naming aso, bumili kasi ako ng isda, pang-ihaw, pag uwi ko, naubos na po. Oy. Pati uling namin, kinain po ng aso. Ano ba ang gagawin po namin sa alaga naming aso, pati dun sa uling? Tolits Munsad ng Floodway, Taytay, Rizal. Ang kinain ng aso yung uling. So kakaibang aso yan. Sa amo dito sa Davao, ang makaon ng uling sigbin. So meaning to say, Tolits, next time, ilabas mo yung isda para yan ang kainin ng aso. Kasi kaya kinain ng uling, kaya wala may isda. Gutom na yung aso mo, hindi mo pinakain. Sarap pa naman yan kainin. Yung isda? Ng uling. Di ba may itim-itim yun, Pangulo? Yung uling? Hindi, yung isda. Ay, sunog man. Nasunog man. Yung isda. Yung uling. Pagsisindihan mo yan, tapos kakalayo yan, mag-apoy-apoy. Yung uling? Hindi, yung isda. Hindi, kasi smoke kasi siya. Yung isda? Hindi, smoke uling. Next. Kay Pangulong Dagong. Hello, dito naman tayo sa linya sa ating level of 584-5545. Kababayan, what is your name? Hello? Hello. Jelay in the house. Ay, mahal ko. I miss you so much. Nami-miss namin ang iyong tawag dahil ngayon ka lang nagparamdam. Na, I will be there soon. Sorry, meron na po kami ditong Arline Bayots, meron na po, iba-iba na po kasi ang mga babae ni Pangulong Dagong. Kaya iba pa rin yung the original. Pero makakapalit sa original. Parang buko pie lang Ma'am, magandang... Habang tumatagal sumasarap. Buko pie, ma'am. Sa pagpunta mo, dalhan mo ko buko pie, ma'am, ha? Gusto kong tikman ang iyong buko pie. Paano yung buko pie ko, Pangulo? Panis na. Gusto mo yung malambot o yung matigas? Siyempre, ma'am, yung malambot na buko pie. Meron bang buko pie? Sobrang puti ba o yung medyo katamtaman lang? Katamtaman na may mani. Kasi special siya. Really? Anyway, madam, how... Excuse me, wala pa pong Sunday. Sa Sunday na kayo mag-chichismisan. Ano pa lang ngayon, Wednesday pa, pero magtrabaho muna tayo. Isumbong kay Pangulong Dagong. Mahal ko, ano bang dapat kong gawin sa mga tao naghahaman? Kasi yung isang kamag-anak ko, maliit na nga yung pension ng lola ko or ng nanay niya, ibinabawasan pa para sa pansariling interest lang. Uy, ba't siya sumasali? Hindi naman yung pension yun. Tapos pag pinakailaman mo, sabihin pakailamera ka. Ilang taon? Sa mga ganun tao. Ilang taon na po ba yan, ma'am? Alin, yung lola ko? Hindi, yung
Tito ba yan? Tita? Tita ko. Tita. O ilang taon na ba? 40 na. Tapos yung mga anak naman niya may mga trabaho na. 40. Oo, siguro, example 1.5 yung pension ng lola ko monthly. So sa kanya malinis 500. Ganito na lang, ma'am. Kung gusto niya, ma'am, magpalit na lang sila ng edad ng iyong lola para siya na ang maging senior citizen. Para siya na ang may pensyon. Para ang lola mo babata. No? Kasi Alam ko, sabi po kay Elamera ka. 1.5 na nga lang, bawasan pa ng 500. Diyos ko naman. May tax? Di, sabihan mo yung tita mo ako magbigay sa kanya. Bakit? Ako magbigay sa kanya ng Paano ibibigay mo sa akin? Mapupunta sa kanya? Dapat sa akin lang. Excuse me, Wednesday pa po ngayon. Sige lang, ma'am, basta alam mo, sa totoo lang, kayong mga nag-aabang ng pensyon ng inyong mga senior citizen, please, huwag nyo namang bawasan. Hayaan mong i-enjoy ang kanilang pagiging senior kasi darating din ang panahon maging senior kayo kung darating man yan. Mahal yung pension mo sa akin, dapat babagsak ka. Sige, ganito na lang. Ma'am, alam mo, ma'am, yung pension ko, ma'am, hindi pa nakarating sa'yo, bawas na lahat. Kasi naubos. I love you, mahal. I miss you. Sige, ginoo ko. Sige, ma'am, last na nag-I miss you, ma'am. Anong nangyari? Ni tumbling. Ang last na nag-I love you? Last na nag-I love you. Kakalabas lang sa delivery room. Kakaibang tumbling mo yung nangyari. Ni-split pa. Nag-split pa. Tinukod yung dila. Yung dila ang nag-split. Parang ahas. Oh, really? Next. Ano yan eh? Di ba may mga ano yan na Pangulo? Yung parang mga cavity ba yung ano na yan? Yung dila? Dila? Hindi, yung ahas. May caller tayo. Hello, kababayan. Good morning. Good morning. May I have your order, please? Can I have your order, please? Thank you for calling. Arline Bayot. I love you. Alam mo, lahat na ng mga babaeng tumatawag dito, familiar ko na ang boses. Sa lalaki lang ako hindi nakakapag-familiarize. Sandali, Bong, ba't parang galit kapag babae ang tumatawag? Siyempre, hindi nagpapadala ng pagkain para sa lalaking tulad ko, kaya... Hindi, joke lang. Ma'am, ito lang I would suggest. Anyone, kahit hindi po kayo, ma'am, lahat ng babaeng nakikinig, if you want to bring foods for Bong sa Bongga, dalhan nyo ng lumot. Lumot, fish food, kumakain yan. Nabalitaan ko nga po masyadong health conscious to si Sapbong. Yeah, tingnan mo naman ang katawan ko ngayon. Wala po akong masabi. Inggit na inggit pa Right. Health conscious yan, ma'am. Wala na po tayong masasabi doon. Kaya lahat ng mga babaeng minahal ni Pangulong Dagong, please lang. Magsumbong Sa na Sunday kayo. na po kayo magchismisan. Arline Bayots isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, ano ba itong gagawin ko ito sa keto diet na to? Nakaka-4 na beses na ako. Nakaka-4 na try na ako this year pero walang nangyayari. Natatalo ako. Diet, ma'am. Ano ba yung diet na yan, ma'am? Keto. K-E-T-O. Yung ba yung ano, yung may sakit? Hindi Iba. Ketong. Keto ang pangalan Akala ng ko kasi diet pag niya. nagkasakit ka niyan, siyempre madadiet ka, may sakit ka man. Yung ketong? Ketong. Pasaway ka talaga, Pangulo. Huwag ka nga ganyan. So, Keto, kasi, in fairness naman kasi, hindi ka afford sa keto diet kasi mahal yan eh. mahal yung keto? Si Arline Bayot. Hindi, yung ketong. Alam mo, ma'am, alam nyo po, if you are really into it, kung gusto nyo po talagang ma-achieve ang weight na gusto nyo, yung timbang or the figure that you want, you really have to surpass all the trials, temptations, and so on and so forth. Kasi pag hinayaan nyo lang po na nakapagsimula na po tayo ng exercise or even the diet, kung anong ginagawa mo para lang pumayat, and then tinigil mo, nasayang po yung panahon na pinaghirapan yung hindi kayo kumain ng masarap. Pagdating na you achieve that kind of body, pwede nang kumain, pero in a minimal na. Tama po ba, ma'am? Very well said po. Doon po ako sa temptation talo eh. Pag temptation po talaga, hindi ko kinakaya. Ako, ma'am, simple lang ako, ma'am. Sa pagkain, masyadong hindi.
hindi na siya masyado akong palakain. Hindi na ako matitempt, even inumin. Sa babae lang talaga. Pag tinitempt mo ito, Arline Bayot, si Pangulong Pag Dagong, nakakita- wala po siyang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo. Kay Zelay, may respeto at paggalang po ako kay Ma'am Zelay. Ay, hindi ma'am, ako lang nagmamayari sa akin dito sa aking purok. Anybody is welcome. Kaya sinasabi ko sa lahat ng hindi pa members, magpamembro na sa To All the Girls I Love Before Club. Alright. Ayan, sa lahat ng mga babaeng minahal ni Pangulong Dagong, as I've said, sa Salamat Sunday po. na kayo magchismisan, ha? Salamat po ma'am, mabuhay po kayo. Okay. Babay po. Nagbabay na Peace be with you all. Magandang umaga, Senador Sap Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang kumpari ko na si Fermin. Bakit? Namumblema sa grab car niya dahil wala na daw kinikita, abonado pa. Pangulong Dagong? Ito lang masasabi ko, sir. Pag mag-grab car ka, pag maganda ang pasahero mo, dapat mamasahe pa rin. Pag puro libre sa maganda at sexy. Kaya nga, ubos, abonado ka dyan. Lahat, no excluded lahat, magbayad. Para, basta sexy, walang libre, ganoon. Kaya nga nalugi yung grab driver dahil... Kahit presidente, walang libre. Huwag ka na nga magpaparinig dito. Kasi sumasakay pa naman ako ng grab. Tapos hindi ako pinapabayad ng driver na kasi tulad ni... Kahit aid ng presidente, walang libre, pabayarin nyo. Kung hindi magbayad, pakarwasin nyo. Next, Jun Liborton, hindi nagpapabayad yan. Pangulong Dagong. Dahil dyan! Hindi nagpabayad, pero ang dami na niyang reklamo. Maayong mundo, Pangulong Dagong at Senador sa Bongga. Isumbong ko lang ang pamangkin ko na si Erwin Manaloto. Bakit? Panay pa-cute sa mga customer naming kalbo Oy. habang naghuhugas ng plato. Oy, Kabalen Eatery staff po ito sa may garahe Kalbo. dito sa Bus Cubao. alam niyo mga taga 5-star, mabuhay kayo dyan. Sa kalbo siya nagpapaano? Sa kalbo siya, panay nagpapa-cute. Hindi siya nagpapakyut dyan. Ano ba? Tinitignan niya ang kanyang future, ang kanyang kinabukasan. Doon sa kalbo. Akala niya kasi bulang kristal. Hindi, sa plato. Kasi makintab nga eh. Yung plato? Yung kalbo. Lagyan nyo na ng mainit na kanin. Yung plato? Yung kalbo. Uy, napaso. Yung kalbo? Yung plato. Umiwas. Umiwas yung kalbo? Yung plato. Ay, naku, nabasag na. Yung plato? Yung kalbo. Ayan na. Pag sure na ni Roy, paninood, ay? May crack na sa gitna. Yung plato? Yung kalbo. Ay, nako. Anyway. Sabay ka talaga, Pangulo. Hayaan mo, magkakabuhok din na. Magkakabuhok din yan na. Next. Maayong buntag sa imo, kababayan. 584-5545. What is your name? Hello? Hello, Anong pangalan mo? si Alex, Senator Sap Bongga. Anong nangyari sa telepono mo? Mukhang nag-ground yung telepono. Ayokong makuryente mo ako, ha? What is your name again? Alex, where are you from? Quezon City. Pakilakas ng boses mo, Alex. Sir, kusgay mong tingog, sir. Palakas po ng boses. Please. Sir. Hello, Alex? Mukhang there's something wrong sa linya. Dito tayo sa mobile phone. Pangulong Dagong. Hello, 0916-897-5365. What is your name? Sir, feedback po tayo, sir. Pakihinaan ng radyo, sir. Right. Hello po, hello. Yan, better. What is your name? Pangalan? John Patrick Ocampo po. John Patrick, taga saan? Patrick. Taga Laguna po.
San Oh. sa Laguna, Patrick? Yes. Ha? Hello sir, saan ka sa Laguna? Sa Kabuyaw po. Kabuyaw, Laguna. Saan ka nung nangyari ang krimen? Ano po? Pinatulan naman din. Sige, sir, anong trabaho mo? Pahinante po, Paolo. Pahinante. Saan ka nung gabing nangyari ang krimen? Sige, Patrick, huwag magsumbong ka na. mo lang patulan si Pangulong Dagong. Dahil dyan, isumbong kay Pangulong Dagong. Nawala si Patrick, natakot siya. Paano kasi tinakot mo eh? Ay. Nasaan ka ba, Patrick, nung gabi ng krimen? Ano to, soko? Anyway, let's proceed. Ay, nako. Dami-dami mga nagpa-orasyon para kanino at para saan yung mga pa-orasyon. Pero bagong lahat, let's do the Orimos. Magsugod kita. Magsimula tayo. Iyoyo ko sa langit. Tumingala sa lupa. Yoyo ko sa langit. Tumingala sa lupa. Onod, bokog, bokog, onod. Boto, laman, boto. Onod, bokog, bokog, onod. Boto, laman, boto. Simulan po natin, mga Kabiko family, kay Gerald at Ate Annalyn at Kuya Ruben Kabiko at mga taga Benicia Cubao, mga staff si Angie at yung guard na si SG Perez, security guard La Bandera. Galing yan kay Vincent de la Cruz. Vincent de la Cruz. Sana'y swertihin kayo. Wag mo na lang kantahin. Hindi good matunog, Ginoo ko. Mga taga Wash and Wear, si Ma'am Opel. At mabuhay kayo sa mga taga Price, kay JM, Ray John, Jonel, Emmy, Michael. At si Jack Sparrow, salamat sa inyo. Jay Santander, ang pinakagwapo dyan sa may Wadab. Si Mr. Raul Cabrera, mabuhay ka. Do, re, mi, fa, so. Dugay kaayo mahuman ang durimin. Si mga Bulanon, Joji Parungaw, Ariel Masibay, Alala Ramos, Anel Hubak, Demel Sumabong, Totong Ompok, Matt Jansen, Gabaysin, Edwin Bibat, Boss Arvin Masibay, mula kay Coast Guard Kin Melvin. Sana'y swertihin kayo. At kay Elvis Jan Cabanlit, happy birthday kanimo, Joel Pigano, Consial Emerge Mercadal, mabuhay ka at Lumansok, Roel Iringco Ali, Sari at si Bet Lumansok, Roger Lumansok, at ang mga Nova Boys. Sana'y swertihin kayo. Inaites at si Jinky de la Roca, kasali pa. Hello kay Tatay Jose at Nanay Baby Raimundo at kay Elmer Imelda Dumanais. At ang si Eliza, hello Hernandez. daw habang nakikinig si Eliza, ano ka pili Hernandez, mabuhay ka. At sa lahat ng mga kaibigan natin nakasakay ng jeepney, taxi, UB bus, tren at iba pa. Sana'y swertihin kayo. Rosana Rojas, Edwin Valdez, Special Casar, Mariel Dex, Kuya Oji, Don Celia, Rolando Espirito, Imaripe Padinho, Iligan City, sa Suarez, Iligan, at niya pa si Maya, Kid Resti, og Siliting, mga taga San Jose Printing, gikan pa ni sa Davao, alam ng taga Davao yan, pobre lang ako.
Angel Cardel, Rostom Labarta, Achar Papilosa, Annalyn Villegas, Ninin Gallego, IG Colin at sa kanyang mga staff, Leticia Dula, Elisel Relator, Jesse Puente, Anthony Mike, at kay Sir Edwin Lisa, at si Ma'am Len, at kay Sino? Jinky. Sana'y swertihin kayo. At sa lahat naman nagbe-birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Isali ko na Tunit Ponsalan, Jocelyn Balesteros, Conrad Oliveros, Tin Paduli, Bibiling Villarreal, LJ Lugay, Ma'am Lorraine Flores, Erwin Valdez. Mabuhay po kayo. Sana'y swertihin kayo. Oras na muna para i-welcome nato ang pinakatisoy ng lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila. Tiso! A-K! A! May your Bicosutri. There you go. Maayong udto sa imo. Mayong utos. Mayong utos, Yorme. Senator Sap Bongo and Pangulong Dagong. Mayong udto sa imo, Yorme. Yorme. And of course, mayong uto mga suking tagapagkaning. Alam mo, sir, inaabangan yung English word mo. Yan si Sapong- John Liborto. John Sino pa? Yung isa, si Bernard Asupan. Aha. At si... before I forget, ito si... Si Anton, yung- Anton yung Asirador. Taga Banawi na Sila, customer. Melvin, sa Banawi, mga amigo na to. Si What Melvin? is our English word, sir? Today's English word is What's that? grubby. Grubby. Ay, yun yung hinahalo pag nagluluto ka ng tinola, Pangulo. Hoy, grabe ka. Gravy yun. Gravy. Gabi yun. Yan yung sinasakyan mo yung grabby car. What's the spelling? A grubby. Grubby. Why? Grabby, meaning... Dirty. Oh, Oh. you're so grabby, Pangulong Dagong. Hoy, mas grabe ka. Use it in a sentence. He's giving me a grubby look. Oh. Because it can also be used to describe someo's face. Dirty look. really? Oh, grabe look mo, ragway kaligo. Simuton, humot-humot, baho-baho. Thank you so much, Boy Tisoy, aka Yorme. Yorme. Bicosutri, our English word for the day is... Grubby. Grabe meaning... Dirty. Ayan, dirty look. Ayan, maraming salamat po at salamat sa iyo, Sap Bonga. You're welcome. And kay Doc Remel Uy pala, salamat sa inyo dyan. Mga taga Santon, mabuhay po kayo. Ang aming Mga taga Nature Soya Nature's Coffee. Soya Coffee. Yes. Hello po sa inyo. Salamat po. At of course, Mayong daghang salamat. Mayong daghang salamat. Ano ba yun? susunod na si Ma'am Nika Josa and right after 3:00 po ang ating drama, What's the Style? Maybe one day I can join the beat scene. Talaga, inaabangan ng sambayanan yan. And that's 3 down to 5 p.m. What's the Style? 5 down to 9 p.m. Tito Pakito. Kaya, di ka the best. At sakutin mo ako. 9 down to 1. 1. That's, Mama Ay, Daddy Dong, Deep Truth. right. Maraming salamat mga kaibigan. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing uminom ng maraming tubig at kumain ng masustansyang pagkain. Grow, go, and glow. And stop, look, and listen. At mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Ako po si Senator Sap Bonga sa oras na 12:06. That time check was brought to you by Blue